good morning po. So, ito po ang sitwasyon natin sa Bicol. Yan no, pabugso-bugso na po ang ulan. Yan. Maulan na po dito sa Bicol. So, hindi pa nga tuyo ang mga lupa. Ay, ito na naman ang bagyong Mika. So, ayan po, lumalakas ng ulan. Hello, good morning po. Dito sa Pilipinas, it's 8 in the morning. Sa mga papasok at tatambay dyan, welcome po kayo sa ating live ngayon. Update sa bagyong Mika. Live po tayo dito sa Bicol, Kamsur, signal number 1 ng bagyong Mika. So yun po, umahangin-hangin po ang mahangin-hangin. Ayan. Thank you so much sa patamsak. Maraming salamat po. So, ayun. So, mag-prepare at mag-i-impake kami. Baka bumaha na naman. So, ayun. Yung aming bubong. Hindi pa napapalitan. Kaya, delikadinis to. So, mag-iingat po ang ating mga kapamilya dito sa Bicol, sa mga OFW dyan. Update po kayo. Ang sitwasyon sa Bicol ay talagang maulan na. Nag-start na nga itong sinika. Galin natin itong nakaharang. Ay, si Manuel, mapadyak sinda. Agyan ko sa tindahan. Si Sugok duman. So, mag-start na naman tayo mag-impake. Kasi, ito na naman. Yes, sa mga bagong pasok po, live po tayo mula dito sa Pilipinas, Kamsur. So, ito po, nag-i-start na si bagyong Christine, signal number 1. Maulan na po at makulimlim ang kapaligiran dito sa Bicol. So, may mga kapamilya po dyan na dito sa Bicol, pag-ingatin po natin. Mag-uumpisa na rin po kami mag-impake, yung mga dapat itaas at mag-prepare kung ano yung dapat stock yung mga tao dito sa baba ay padaan-daan sa kalsada. Malamang marami din ang nagpe-prepare yung mga dapat na i-stock sa mga bahay, lalo na may mga bata, yung mga tubig at syempre gatas, kasi dati hindi talaga nakapag-prepare, ang dami talagang mahirapan. Lalo na't mataas yung tubig, bangka ang ginagamit. So, habang may kuryente pa, live po muna tayo. So, mag-charge lang ako ng ating
power bank. Yeng Yutok, Tamsakos News of, ay, salamat po, maraming salamat, Yeng Yutok. Welcome po sa ating live. So, nagpe-prepare po kami dito, nag-i-impake ng mga, dapat na itaas na mga gamit. So, ayan, maraming salamat, Yeng Yutok. Saan ka po ba galing? Or saan ka po ngayon nakatira? Dito ba sa Pinas or sa abroad? Maraming salamat. Ayan, dito po ako sa Bicol, sa Kamsur, signal number 1 po tayo. Ayan, maulan at sumakulimlim ang kalamitan. Nag-charge lang po ako ng power bank. Kasi, syempre, pag may bagyo, baka mamaya ay tanggalin ng kuryente. Thank you so much sa nagtamsak na dalawa. Ayan, maraming salamat. Alam ko na andyan yan si Neva Vlog. Ay, malamang tulog pa ata yun kasi sa Dubai, sa Middle East. Tulog pa ang mga tao. So, ayan, maraming salamat sa nagtamsak yan po. Salamat po. Ingat-ingat po tayong lahat sa mga may pamilya o saan mang lugar na signal number 1 ngayon, nakataas. Ang bagyong Nika, ingat-ingat po ang lahat. So, medyo lumalakas yung hangin, yung ulan pala. So, wala pang hangin. Sabi, may kasamang hangin. Pero, ang dating ng bagyo ay inaasahan bukas. Pero, mararamdaman daw mga mamayang gabi. Pero, nag-uumpisa na po ngayong umaga. Nag-uumpisa na ang ulan. So, yan, maulan po. Dito sa Kamsur. So, may mga iba pang lugar na nabanggit ang weather forecast na signal number 1. So, hindi pa natin
Hindi ko pa na-check yung iba. Pero may mga kasama. Bukod sa Kamsur, may mga nakataas din ng signal. So, ingat-ingat po ang lahat. Magandang umaga. Ayan. Maraming salamat po sa mga nandito sa sa 5 million viewers. Ayan, maraming salamat po sa mga may pamilya dito. Kung nasaan man po kayo naroon, ingat po ang lahat. Sa mga kababayan natin, kung may nanonood na OFW, good morning dito sa Pilipinas. It's 8 ng umaga. O siguro dyan ay gabi, tanghali, or hapon. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang lagay dito sa Bicol. So, katatapos lang ng bagyong Christine. Nako, ito na naman. Nagpapatuyo pa lang nga ng lupa. Ayan, ng mga damit, ng mga gamit. Yung iba, marami pa dito mga kaibigan. Yung mga sasakyan, inaayos pa hanggang ngayon. May mga pila-pila pang mga sasakyan na inaayos. Pero ito na naman, si Bagyong Mika. So, gulang tayo. Ipag-pray na lang natin ang lahat na malagpasan natin. Maraming salamat sa mga nandyan pa rin. Ayan. Thank you so much po. Maraming salamat sa pagtambay.
Thank you so much sa nakatambay pa rin ngayon. Maraming salamat po. Update po tayo sa mga bagong pasok. Live po tayo mula dito sa Kamsur, Bicol, signal number 1. Nakataas po ang signal number 1 ng bagyong Nika. At ang ulan po ay nag-start na ngayong umaga. Wala pa namang hangin, pero sabi ng Pag-asa, makakaranas ng mayang gabi hanggang bukas. Pag-ulan at hangin. Ayan. Ingat-ingat po ang lahat. Maraming salamat sa mga tatambay at nandito ngayon. Hoy, may meeting pala ang MBG mo niyan, siya. May meeting pala niyan. MBG Sunday. Okay lang. Hindi ako stop.
hello. Thank you so much. Maraming salamat sa mga nakatambay pa rin. Ayan.
Thank you so much. Ay mag-end na po ako ng ating live. So mamaya po ay babalik po ako para sa ating another live update. Thank you so much.